What's up, guys? Welcome back sa ating YouTube channel. And yes, we are back after how many months na tayo ay tumigil magturo. Ngayon ay babalik tayo sa ating tutorial. And ngayon, meron na akong bagong gitara. So I can teach you guys the basic chords or mga basic chords ng mga kanta. Ayan. Meron ako ngayon Clifton A-Series na no frills, just tone. Yun yung kanilang tagline. And para hindi na tayo tumagal, simulan na natin. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang kantang This Guy's in Love with You, pare. Ito ay kanta ng parokya ni Edgar na napaka sarap pakinggan at sarap i-jamming kapag tamang kwentuhan. Nasa, isipin nyo, nasa beach kayo, di ba? So, ang tuning natin for this song is standard tuning, which is E-A-D-G-B-E. That is our standard tuning. And ang key natin ay key of G. Ito ay basic chords lang. Hindi ito yung original na chords na ginamit ng parokya ni Edgar. Pero kung gusto nyong ituro ko yung original na chords, ay comment mo dyan sa section box and tuturo ko sa inyo. Medyo mahirap kasi yun. Meron pa yung mga ganitong chords. Hindi siya pang beginners. So, at least ito, matutugtog nyo siya. Katunog, meron lang ditong dalawang chords na hindi makakasama. Yun yung ito, tsaka ito. So, hindi naman siya ganun ka maapektuhan yung tunog, pero at same time, ito. Okay. Ang una, sige, tugtugin ko muna para makuha nyo agad, no? Simulan natin sa verse 1. Sabi dito, okay, G, chords natin ay G, ha? So, G. Then, one look and then yun iba na, malakit, tumikit ang tingin ng mata. One smile, iba lang ibig sabihin. Friends, ang tingin niya sa akin. Okay, ganun yung magiging pattern natin sa ating verse. So, ang chords natin ay G. So, G, alam naman natin lahat ng chords ay ng alam naman natin lahat ng chords na G ay ganito. So, yan, ito, dito, dito, saka itong dalawang baba na to. Yan, okay, ganyan tayo. Yan, G. Sunod na chords naman natin ay B minor. So, yung B minor ganito. So, ang gagawin na lang natin, hindi na natin tatanggalin na itong ating pinky sa ring finger dito sa first at second string ng third fret. Diyan pa rin siya. Ang lilipat lang natin itong index sa middle finger natin. Yung index sa second fret na fifth string, then fourth string naman yung, ay third string naman yung ating middle finger. Yan ang ating B minor. So, G. Then, lilipat mo lang si middle finger dito sa third string. Third string, second fret. Yan, naka B minor ka na, di ba? So, ayun lang yung nilipat mo. Then, susunod ay C. Ililipat mo lang itong index finger mo sa baba, kung nasaan, sa baba, ito, sa taas ni middle finger. Then, si middle finger, ililipat mo dito sa fifth string, third fret. So, simula dito, ililipat mo to dito, ito, sa baba niya. Yan. Yan. So, hindi pa rin gagalaw itong ating index, saka, ay, ring finger saka ano pinky finger. Yan. Sunod ay D. Ang D, tatanggalin mo yung pinky finger, ililipat mo sa ibababa mo tong index finger, then yung middle finger mo ibababa mo sa second fret, first string. Ito. Yan. O, ganyan. D. Tanggal si pinky finger. Okay? Yun yung ating magiging chord. So, isa pa. G. One look, then B minor, and then C. Yun, iba na. Then D. Malakit, tumikit ang tingin ng mata. Okay? Pagdating dun sa one smile, C na yon. Babalik ka sa C, di ba? From C, D, one silhouette, iba nang, then E minor. Itataas mo tong si index finger mo. Itataas mo dito sa second fret, fifth string. Then sa fourth string naman, si middle finger. Yan. Iba nang ibig sabihin. Then A minor. Ganito, A minor. Di na friends. Yan yung A minor natin. Okay? Sa second fret, third saka fourth string, itong ating dalawang daliri na to. Itong ating index finger naman, nasa first fret, second string. Yan. Diba? One smile. Iba nang ibig sabihin. A minor, then A minor. Di na friends, then D. Ang tingin niya sa akin. Yan yung ating magiging chord sa verse. Ulitin ko. One look and then yun iba na, malag G, E minor, C and D.
then C, iba ng E minor, then A minor, D na friends, D, tingin niya sa akin. Yun lang, paulit-ulit lang yun hanggang matapos mo yung verse. Okay? So, ulitin natin. Pwede mo dagdagan ng gano'n. So, paano naman yung magiging strumming pattern natin? Madali lang po. Down, down, up. Ganun lang yung magiging strumming pattern natin. For example, down, down, up, down, down, up, down, up, down, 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 down. Okay? So, down, down, up, down lang. Dire-diretso mo lang yun. Makukuha mo na yan. So, yun na yung verse. Paano naman yung chorus? Ganun din yung chorus. Walang nagbago sa ka. Meron lang konting pagbabago pero hindi siya ganun sobrang nagbago. Diba yung ating verse ay G, B minor, C, D. Then C, A minor, D. Sa chorus naman, ganito. G. Ulitin mo lang, pare. Isa pa. The sky's in love with you, pare. Pagdating mo dito, hindi ka na magsi-C. Mag-E minor ka na diretso. Tapos D, in love with you, then C, then B minor, and balik na balik D, G. Pwede ko ah. This guy's in love with you, down, down, down. This guy's in love with you, pare, then E minor, this D, C, A minor, D, and G. So, yun yung magiging ating chorus. Yung strumming pattern natin, wala nagbago. Ganun pa rin. Down, down, up, down, down, up, down, down, up, down. Okay? Down, up, down, down, up, down, down, up, down. Paulit-ulit lang yun hanggang matapos yung kanta. Ganun lang yung magiging chords mo. May iba lang yung pattern ng verse at ng chorus. So, ang pattern ng verse natin ay G, B minor, C, D, G, B minor, C, D, C. Okay, then A minor, D. Sa chorus naman, G, B minor, C, D two times. Then A minor, D, C, B minor, A minor, D, G. Okay? So, yung sinasabi kong dalawang kulang na chords, ganito kasi yun, di ba? For example, ito na. One look and then yun iba na. Malakit, dumikit ang tingin ng mata. Di ba magsisay? One smile. Ang ginawa natin kanina, A minor. Di ba nag-ibig sabihin? May kulang na isang chords doon sa gitna. So, one smile. That's D sharp over B over D sharp. Yan, yun yung kulang na chords bago ka mag-E minor. Ibig sabihin, di ba mas mahirap siya. Tapos, B, A over C sharp. D na friends. Then, D. A minor. Ang tingin niya sa D. So, kung tututugin natin siya, ganito. One smile. Iba lang ibig sabihin. Being friends. Ang tingin niya sa akin. Diba, mas maganda siya pakinggan, pero mas mahirap. So, pwede ka naman doon sa basic habang nag-aaral ka pa lang. Inaano mo pa lang yung iyong mga daliri. So, okay. Isa pa. So, simulan natin sa unang, sa verse 1. One look and then yun iba na. Malakit, dumikit ang tingin ng mata. One smile, iba nang ibig sabihin. In a friends, ang tingin niya sa akin. Everyday, palaging may nananahan. It's already big solo. Palaging may nananahan. Ang tawag niya sa nanay ko ay tita. Bakit ba? Till, eto na nga pala yung merong pre-chorus. Till out of the blue, A minor. Then G, I'm feeling so true. Then F, bigla na lang sinabi sa. Then D, green. So kung nahihirapan ka sa F na to, ang gawin mo, etong yung ring finger, lalagay mo sa 4th string. Tapos, 4th string, 3rd fret. Tapos eto naman, ipa-flat mo siya dito. Sa 1st fret. Simula sa 3rd string. Yan, diba ba?
out of the blue, I'm feeling so true. Then F, ito na yun. Bigla na lang sinabi, then D sa akin. Then balik na sa chorus. That this guy's in love with you, pare. Then G, this guy's in love with you, pare. Then E minor. This D and C, B minor, A minor, D, G. Okay? So yun lang yung magiging chords natin all throughout the song. Kaya naman, mas madali siya matutunan kasi key of G talaga. Key of G din talaga yung original na This Guy's in Love With You, pare. So, hope you like it. And please, kung merong request sa kanta, lagay mo dyan nang makapagsimula ulit tayo magturo. Salamat sa panonood. Peace. Bye-bye.